Wala, hala! Okay, and for tonight's ganap dito sa Anawangin Cove, magkakaroon tayo ng fire dancing kasama natin yung mga fire dancers sa gilid. So, simulan na natin ang party! Lahat po ng ating mga constituents. Yung mga kasamahan na lang po natin. Ayan, yung mga nandiyan po sa likuran. Muli, tinatawag na po namin kayong lahat. Tinatawag na po kayo, huwag kayong matigas ang ulo. Ayan. Para makapagsimula na po tayo ng ating special dance number. Okay, once again, are you ready? Ang saya-saya, mas mataas na energy. Are you ready? Ready na ba yung music? Ayan. At dahil dyan, bago ang lahat, palakpakan muna natin ang Anawangin Cove! Mas malakas! Hindi magsisimula pag hindi malakas na may kasamang palakpakan! Tsaka hingaman! Mag-ingat-ingat lamang po tayo sa ating mga belongings. Wow! Taray, parang kapitan na ng barangay. Huwag niyo kalilimutan sa darating na eleksyon. Charot. Andito na po ba ang lahat? Paalala lang, bawal na po i-rewind ang performance na ito. Kaya yung mga nandiyan po sa tent, yung mga kita po yung mga anino ninyo na gumagawa kayo ng mga chururut, punta na po kayo dito, mamaya na yan. Nakikiusap kami, walang mga agents sa group of social climbers headed by the one and only, ang Marites ng Bayan, Brenda Damage is here! Also known as Brian Roy, idol. Hindi ka pa makakagante, mamaya ka pa. Abangan niyo po yung special number niya, nako. Magpapalabas siya ng sama ng loob. Abangan niyo yan. Muli yung mga nandiyan po sa likod, yung mga nasa dulo, yung mga interested po na makapanood ng ating fire dancing, punta na po kayo dito. Suka dito. Ayan, mga nasa tulay. Sige po, pasok lang. Okay, narito na! Let's welcome, ladies and gentlemen, para sa mainit-init na performances ngayong gabi mula sa Olongapo City. Let's welcome ang grupo na magbibigay ng init sa ating napakalamig na gabi. Narito na! Palakpakan po natin! Let's welcome once again! Wala pa po yung cellphone nila rito. Yung music po. Ako rin ba magpipindot? Kayo naman, host na, DJ pa pala. Asan? Paki-inform. Marami nang naiinip, marami nang gusto makisindi ng yosi. Yung mga nasa gilid, paalala lamang po, huwag po tayong lalapit yung mga nandito sa unahan. Atras po tayo ng konti para maiwasan natin ang anumang uri ng insidente o aksidente po, ha? Lagi po natin pakatatandaan, titigan ang mga nasa likuran ninyo. Iba pa rin ang nag-iingat. Safe ako. Yan, wala tayong katabi. Eto na! Let's welcome! Wait lang! Naku, malapit-lapit na to. Mga 11:30 magsisimula na tayo. Ha? Hindi naman masakit. Lahat ng natutulog, gisingin. Lahat po ng natutulog, pakisampal daw po please kahit 5 beses lang. Okay na. Ready na? Okay. Ready na daw! Sabi ni Madam. Pero bago yan, pwede ba isa pang malakas na palakpakan para kay Ate Micaela? Ang nag-iisang kapitana ng Anawangin Lake. Walang kaparis, walang katulad, walang bahid dungis. Okay, sorry. Akala ko libre entrance next week. Okay, once again, let's welcome the JJ Olongapo Fire Dancers! Isa pa po. Magkano lahat to? Okay, once again, the Anawangin Cove presents the JJ Olongapo Fire Dancers! Palakpakan po guys, nakikiusap po kami. Hanggat hindi malakas ang palakpakan, hindi po tayo magsisimula.
Ayan, may nauhaw na agad. Ready, madlang people! Music, please! Let's go!
gusto pong humamon para sa performance ng ating uy, palakpakan muna po natin ang ating JJ Olonga po, fire dancers. At bago natin matapos itong performance nila, meron po sila ritong tip box. So, ang kota po nila ay 35,000. So, nakakailan. Kaya sa mga gusto pa magbigay, wag po kayong matakot. Sige po, bagkus mahiya po tayo. Ah, nandito na si Madam Bloomdale! Nandito na yung katuka ko. Ay, sa akin ba to? Ay, hindi, charot lang. Uy, palakpakan natin once again na JJ Olonga po, fire dancers! And of course, gusto ko rin po marinig muna ang inyong malakas na palakpakan para sa Anawang Lake! Headed by Madam Micaela. Pero bago yan, sana pagbalik nyo po dun sa Pampang, nagka-signal na kayo. Don't forget to like, share ang ating Facebook page na, ang ating Facebook page na Anawangin Lake. May lost and found tayo. Ice cream. Kanino po ito nawawalang vibrator? Ako naman. Kaya nga kayo nandito para mag-enjoy. Vibrator po, tapos yung battery Motolite. Naku, pang matagalan na. Babe po, strawberry ice cream. So para malaman natin kung sa inyo to, kailangan kasing amoy nyo po yung hininga nito, ha? O, eto na yung isa sa mga hahamon pa. Tawagin na natin para bumati sa inyong lahat. Good Siya raw po, siya ang uubos ng isang Wilkins na galon ng gas. Uy, bumati ka muna sa kanila. Bo! Lahat, bye! Okay, hinahamon niyo ako. Sino ang maglalabas dyan? Isasawsaw ko doon, isusubo ko buo. Kahit umaapoy, kahit hindi mamatay ang apoy, masubo ko lang. O, di ba? O, ang lakas ng loob mo, baka mas malaki pa yung sa akin. Hello! Sorry po, wala na pong barya. May nangungulekta pala dito. Ano ba ito? Plaza ba to? Hello, mga people! Magandang gabi, Anawangin! Itaas ang kamay, say wow! Hey! Tangina, uto-uto lahat ng tao dito. Okay, dahil napakarami natin ngayong gabi, maraming salamat sa pagpunta. Bukas po, sabay-sabay tayong magpa-swab test. Malamang, charot lang. Ano bang gagawin ko dito? Okay, hindi ko alam anong gagawin ko dito eh. Gusto mo maglolo-lo lang na. Ha? Ano gagawin? Ano ba? Ano ba to? Papatayin mo, gamit mo yung bunganga mo. Masyado ka na maraming alam. Hindi, ano lang, sample lang. Tapos, sa lahat mo nandito, pwede na po kayo makapagpa-picture kasama ng ating mga dancers. Ayan, sa apoy. Tapos, abangan nyo po yung mga paparat nating... Pag ako nasunog yung demonyo ka. Paano magkabag? Wala! Wow! Wow! Superhero ka kasi niyan eh. Oh, yeah. Oh. Hindi mo kaya iba to. Hindi mo kaya... Tanginan nyo lahat! Wow! Ang taray ni... Ang taray ni Balmon. Another. Hala! Hala! Another. Oh. Tingnan mo, mas mukha kang tanga, walang music, sumasayaw ka dyan. Gago ka DJ Okay, drone, ready na ba yung drone? Ay, kaway tayo sa drone sa taas! Kaway! Yay! Uy, pasalamatan din natin ang ating photography for tonight. Sila po ang gagawa ng commercial ng ating Anawangin. Yes, walang baka naman tayo guys, makikita nyo inyong mga sarili. Jane Digital Studio! Sa lahat ng mga gusto makakuha ng mga gandang picture, iwasan niyo po sila. Jane Digital Studio, sa Bataan yan sila pero, ha? Siyempre kung gusto niyo pong gumanda, wag yung itsura ko ang gayahin niyo. Hanapin niyo po ang Bloom Day sa may Olonga po, doon sa may, hindi ko alam anong address. Hanapin niyo po yung Bloom Day, ha?
magsaysay along the po, syempre kasing ganda ni Madam Christine Shaw Meli. And I would like to say thank you kay Ma'am Micaela for inviting us here. I hope this is the last time. Grabe, 3 days na ako dito, hindi mo lang sa dami ng mga tao dito, grabe, naglakad-lakad ako kagabi. May sumunod. Multo. Namatay pa yung kuryente kung kailan susubo na ako. Oo, hindi ko alam kung sino yun. Basta nakita ko na lang lumulutang. Kaya utang loob sa dami ng lalaki dito, please, 150 ulo-ulo lang. Kung gusto niyo malaki-laki, 300 po kasama itlog. Okay? Kung gusto niyo ng 500, kasama puwet. Okay? 1,000 all-in-one whole body. Okay? 3,000 kayo ang tumuwad, mga demonyo. Kala niyo ang daling tumuwad, may mga buhangin pa. Oh. So, patay na po yung apoy. Wala ba mag-picture kasi magbigay ng tip? Naglulukuhan lang pala tayo dito eh. Charot lang. Thank you so much. Palakpakan po everybody! My gosh, baba, ang hirap ng ginagawa nila. It's DJ.